Hello mga kay FSM, kumusta po ang lahat? I've given you enough lead time para po makapag-login, para po makajoin sa atin kasi I don't want you to miss itong very very important ano natin talakayan in preparation for tomorrow. Bukas po ay araw ng mga puso, although it should be really every day. Uh, it's part of meaningful living, yung developing meaningful relationships po with those who matter to us the most. So ngayon ang pag-uusapan natin is the is a highly important what I would call life skill. Isa po ito sa mga bagay that can drastically change your life. If you know how to communicate well, then ang mangyayari po ay you will have this uh, unique ability. Hindi po ito kadalasang itinuturo sa mga schools. Ito pong pag-uusapan natin ngayon kasi it's called like a soft skill. Hindi siya yung Uh, perhaps a part of it, if you go for courses na yung mga journalism or or something in the media realm, you will get uh, some lessons about this. But in general, especially in mga interpersonal pu nating usap this doesn't show up or this doesn't get taught uh, that regularly. So we find that many times in life, ito mga ganitong klaseng, uh, life skills we have to develop on our own. So ngayon po I'm very excited to bring to you 'yung ating pong special guest kung hindi nyo pa po uh, alam kung sino 'yon let me give you an idea ito po ang ating special guest si Coach Eileen Santos. So Coach Eileen Santos she's a very highly esteemed um, I would say uh, relationship coach, communication coach, leadership coach. Marami po siya, she wears uh, many hats, she has many accolades. And ang pag-uusapan natin ngayon ay tatlong communication skills you need to have para po kayo ay magkaroon ng lasting relationships and I think the the good thing about this is kasi pag sinasabing mga lasting relationships uh, para sa ano lang ba ito yung ating mga intimate relationships lang ba well not necessarily po kasi um you can also use this in for example sa mga uh, ano ninyo relationships ninyo sa inyong careers sa inyong um business uh, sa iba pang hindi romantic relationships i would think so marami siyang it has wide varied applications so let's get on with it we'll have coach Eileen Santos uh, let me um, bring coach Eileen po let's welcome her to po si coach Eileen hi hello. coach Eileen hello FSM family good afternoon good evening and good night depende kung nasaan kayo ngayon Yes, Coach Eileen, we are worldwide. So, we do have uh, yeah. viewers um, in many parts of the world. Uh, we have a big uh, North American base, so US, Canada. Then we also have, i of the Philippines. You yes. friends, now, <laughs> thanks for tuning in. We have friends from the UK, Europe, Australia, yes. uh, Africa, and many parts mm. of Asia and New Zealand. So, mm. Yung iba po, dahil nice. sa time zone, yes, hindi sila <laughs> nandito siguro for now, but they will be uh, watching this later on. So, maraming salamat sa pagpapaunlak. Alam namin, you're so busy this uh, love month. <laughs> yes. <laughs> sa lang ko. Naman. Yeah, Coach Aileen, ilan na bang mga talks ang ginawa mo just for this month? Ah, hindi ko sure, actually. Hindi ko sure Parang ang dami na nakita ko dun <laughs> sa page. mo. So guys, uh, Coach Eileen does have her own uh, page. So Coach Eileen Santos, make sure to show her some love. Uh, Puntahan po yung page. She has her own broadcasts. Um make sure na ma-follow po natin at i natin to show our support to Coach Eileen. She does like a few broadcasts there. She has guestings. And yeah, we're so just so happy to have her here. Maraming salamat. Wow. And I'm happy to be here. Lalo na, ano, we're reaching out to so many Filipinos worldwide talaga. Yes, yes, <laughs> yes totoo yan. So let's pull up a few, ano, Coach Eileen, before we start, tingnan natin kung sino yung mga babatiin natin, where they're coming from. Uh, just to have an idea, si Maria Sheila, ang pinakauna, watching from YouTube. Maria Sheila, thank wow. you very much. Waiting na <laughs> daw sila kanina pa. Si Rina Robiso, waiting. Si nice. good evening po. Ronalyn, hello. And dito rin po si uh, Jessa San Victores. Magandang mm -hmm. gabi po. Maria Sheila Advance, Happy Valentine's Day. Advance, Happy Valentine's nga. <laughs> yes. So, sino pa po ang nandito? Si ano naman, Nelvin. Maraming salamat sa pagbati sa aking time zone, Nelvin. Good morning maraming... naman. <laughs> yes. Si Miss Crystalline. Hello, Miss Crystalline. Edith Raimundo, watching from YouTube. Maraming salamat po. Mga friends po natin dyan sa Global TV. Mga friends yeah. natin sa Norway. Uh, shout out po, uh, Global TV friends. Uh, please show your support din po kay Coach Eileen Santos. Uh, Janeline. nandito rin po si Jenalyn. Judith, hello Judith. And si Veronica. Hello Veronica. Nandito oh, excited rin po si... sila. Yes, yeah, si Jess is here. <laughs> Ang, ang isa sa mga ano, natin, we we also have quite a young uh, following days, Coach Eileen. I've seen na meron tayo, like ito si La Veronica, I believe they're in their like 20s or 30s. So okay. yeah, I think ang akma, akma ang ating topic, ano? Yes. Yeah. So si When Vec Valentine's Flores. <laughs> yes, Vec Flores is here. Regine Jacob is here. Hello po. Andito rin po si Vivian Monarba Pelola. So we're just going to give you guys a chance to you know jump on to the platform. Si Anna Ferrer po, nandito rin po Arlene from YouTube, salamat uh, sa pag uh, panonood sa YouTube Arlene, thank you. And yung iba po hindi mabati, uh, mamaya na lang po nila Flores also here. And si Alet Esguerra from YouTube, magandang gabi po sa inyo. And sino pa po ang mga nandito. So mamaya na po natin babatiin yung iba pa po kapag may mga questions mamaya po magtatanong tayo kay Coach Eileen. So to begin our wonderful discussion tonight. So Coach Eileen uh yung yung um, topics ay talagang maganda kasi I also like giving tips na usually like threes and clusters of threes kasi minsan mm -hmm. you know mas maganda ang recall. Ang layunin ng fsm is always when we share with you something like an insight we always talk about application because yeah. it's not liba po uh, diba coach aileen it's one thing for them to learn yeah however the application is critically important because yeah because that's how you you really make the most use of that new learning mm -hmm. uh you incorporate musabu mo. Sa buhay mo And even better if you can actually teach it later on. So yung matututunan natin ngayon kay Coach Eileen, madali lang po siyang tandaan. Uh, meron po tayong uh, mga cues na ibibigay sa inyo mamaya. Paki-apply po agad-agad at kumaari pong maipuro agad, uh, then even better. That way, it's easier to keep practicing it. At you know, mapagyaman natin as always, we always say level up. And hinahatak din natin yung ating kapwa sa ating pag-level up. so coach eileen do you want to give us a little bit Muna, of a background about the work mm -hmm. that you do before we jump in dita sano you know like what are the, the avenues of, of your you know, how you deliver your services what are you doing currently so we can also support you okay so i am a relationship coach so i'm a certified international uh, certified professional coach internationally Um, and then locally, sa Philippines, I'm a registered guidance counselor because my master's is in counseling psychology. So I've been doing counseling since 20, 2008. 2008, but I focus on relationship coaching in 2010. So what does relationship coaching mean? Essentially, when I was, when, nung kasi akong mag-counseling, uh, so ano yan, general yan, anything na emotional health, Uh, mental health. I was uh, so I would and I would meet these clients to help them overcome whatever they needed to overcome. Pero napansin ko na a lot of the problems galing sa relationships natin. As in hindi lang a lot, talagang lahat. So either relationship with ourselves or relationship with their family members or relationship with uh, partners. Okay. or even relationships sa uh, ano makasama sa trabaho so everything boils down to relationships kaya when I took my uh, certification as a professional coach nag-focus ako sa relationships and then I also what I've been I've been doing since then is I do workshops uh, na nga na may, ano yes for uh, for training when I do training for corporate and yung team building that's a relationship skill, yun, di ba? Team motivation. Leadership uh, training, it's actually relationship skills kasi how do you relate to your staff? How do you relate to your team? How do you become a better leader? Soft skills din yun. And alam natin na lahat ng skills, ang maganda rito talaga, ang relationship skills, natututunan. So, hindi porket medyo nagkamali tayo sa mga past behaviors natin sa relationships or even ang past relationships natin or halimbawa, ngayon hindi super 100% maganda ang ang situation ngayon sa family members or sa partner or sa friends, we can still be better. Di ba parang ano nga, sa, sa work, hindi ka naman magaling na leader agad, di ba? Pero if you take seminars and you apply what you learn to the seminars, then you can become a better leader as as time goes by. So same with relationship skills. Walang pinanganak na magaling sa relasyon lahat tayo pare-parehang walang alam. Pero we can keep on learning. So I do that. I do seminars. And since the pandemic, uh, online na yung mga seminars ngayon. So yun yung sa corporate, sa, sa mga career-related. And then, sa, ano, if, when I'm talking to parent groups, yung uh, connecting with their children, or even their relationship with themselves, marami ngayon kasi uh, talagang overwhelmed sa nangyayari. Dahil especially yung mga parents of young children work from home na and then bibiro mo yung yung mga anak nila kailangan mag ano mag online class and then mga ano yon mga what nursery kindergarten so talagang super challenging and at the same time andun rin yung chores ng bahay So, relationship with the family, relationship with themselves. And yes, and din yung, siempre romantic relationships, happy Valentine's in advance nga daw to everyone. So, yun yung ibang ginagawa ko rin uh, flirting workshops, odiba talagang ina inaaral. <laughs> inaaral yun. So, and also, uh, like uh, Doc Iris said, uh, on my Facebook page, I also do every Friday at 9 p.m. Manila time a Facebook Live where I answer the most common questions. that I get throughout the week. So yun yung mga pinagagawa ko, online seminars, one-on-one -on -one coaching, group coaching, and yun, yung Fall in Love Friday episodes. Napakaganda, Coach Eileen. It's so inspiring. So sa mga medyo ngayon lang po nag-join, uh, let me just recap yung, yung mga takeaway ko dun sa sinabi ni Coach Eileen. Ang ganda. So unang-una sinabi niya, a lot of the things that happen in our lives is a reflection of what's going on with our relationships. So, mm -hmm. ang ganda kong sinabi niya, kasi hindi lang niya sinabi na, you know, relationship lang sa, for example, asawa or whoever it is. Nandun din, binanggit din niya yung even your relationship to yourself. So, mga ka-FSM, ito po yung lagi kong sinasabi na the, in the pathway, for example, to success sa iba't ibang aspeto ng buhay natin, we need to do that internal work to allow us to move on. Kasi, kahit pa po anong uh, gawin natin na, you know the mga mga success ethics kung inside po tayo ay uh, may kailangan gawin na trabaho and and you know this is not to judge anyone lahat po tayo may nakaraan may pinagdaanan in fact ito nga pong platform natin the reason why I created this platform was because I came from that background exactly i had to do a lot of internal work and only after nagawa ko yung internal work was i able to really progress so ang ganda ng sinabi ni coach Eileen and then yung sinabi niya isa pa oh my goodness it's so uh, it gives me so much hope especially po yung mga medyo nawawalan ng kapag-asa or sense of hope dahil yung kanilang buhay ay I currently not in the state they wanted to be. Yung sinabi ni Coach Eileen that this is something that you can actually learn. Wala pong pinanganak na sadyang magaling, makipagrelasyon. Right? Ang ganda nung sinabi niya na yun, guys. So, guys, if you are taking down notes, di ba po dito sa FSM, lagi tayo, we are taking down notes yung meron silang FSM notebook, uh, Coach Eileen, eh, sa mga broadcast. Nice. You know, they compile it, the people publish it in the form of videos. Yung iba, pinipicture nila yung learnings nila. So, napakaraming learnings po ngayong gabi. So uh, pasimula pa lang, dami na po nating natutunan. Oh, intro pa lang 'yan. <laughs> intro pa lang 'yan. Wow, warm up pa lang, Coach Eileen. Yeah. So let let me batiin ko lang muna ang mga nandito ulit, Coach Eileen, before we jump into Go. yung upcoming first ano skill. Okay? So mm -hmm. ang mga nandito po si Miss Sylvia Ray, Christy Ray. Uh, yeah, becoming a leader is not easy daw. Sabi naman po ni Marlin, uh, ayan, yeah, sakto love love months. Rod's is showing some appreciation. Maraming salamat po, Rod's. And then Marlin level up po. Yeah, that's great. Ang ganda ng topic na to, Janeline. Maraming salamat sa pag uh, appreciate. Ito sabi ni Janeline, tama po, coach. Walang pinanganak na magaling sa relationship. Yes. We keep on. Going. Sumpak po, Miss Janeline. Yeah and then si Mr. Arenkin Alahan up oh, thank you Mr. Arenkin for joining us and sabi ni Ms. Veronica I agree po in the long run marami kang matututunan mga lessons po that's so awesome so ganda daw ng topic sabi na ulit ni Marlin sabi ni on Store Sean hello doc and coach Eileen so dami pong ano ano ang daming -dami learnings po so um Miss Yalina Paborito-Ferrer. Hi daw po, Coach Eileen. Hello. Okay. So, Coach Eileen, let's jump on to the first mm -hmm. uh, ano natin, cue. So, uh -huh. mga ka-FSM, Coach Eileen will be talking about three important communication skills na kailangan uh -huh. po natin malaman. So, ang pinakamahal... Yung pinaka konting background, bakit na-decide namin ni Doc Iris na ganito? Kasi, di ba, alam naman, parang agree tayong lahat na pag nagtanong, ano ang, ano, anong importante para maging maganda ang relationship? Lahat sinasabi, communication skills. Pero, wala nag explain kung ano yung communication skills na kailangan. Kaya, hihimay-himayin namin sa inyo ngayon yung three na pinaka-basic na communication skills na kailangan-kailangan natin. Oh, I love that. Himay himayin. Yes, that's how we <laughs> learn. Di ba po mga ka-FSM? Dahan-dahan, we really have to chew on it. So ito po yung pinakauna. Let me just give you the first one. So napakadali pong tandaan yung mga nag-notes taking dyan. Ito na po yung pinakauna. So the first skill is connecting. So isa ito sa mga tatlong communication skills na pag-uusapan natin ngayon. So Coach Eileen, tell us a little bit about itong unang skill which is connect. Okay, yung connecting. Uh, kaya yan yung unang-una. And so super basic. Kasi ito, I am going to debunk a myth about communication. Maraming tao, ang alam nila, communication is expressing yourself. Okay. Ngayon, I want to explain na hindi yon ang ibig sabihin ng communication. Kasi kung yun ang communication, i-sample ko na lang yung kapitbahay namin. <laughs> na uh, parang every year, they love expressing themselves. So, bakit they love expressing themselves? Narinig namin yung talagang expressing themselves. May mga nagbabatuhan ng plato, may mga nagsisigawan, ayun. So, every year, parang may cycle yata ng frustration, and then they express themselves, and then ang nangyayari, may naglalayas, may naglalayas ganun. So, hindi totoo na communication is expressing yourself. Kasi, kung yun lang talaga ang communication, ang ending nun is, masisi, pwede masira ang relasyon natin. So I want you to have this new mindset. Communication means connecting. Ang tanong natin sa sarili natin bago tayo magsalita or bago tayo kumonect, bago tayo makipag-chat or makipag-usap sa, sa loved one natin. Ang tanong is, itong ba magiging pag-uusap namin, magiging closer ang connection namin o makakasira? Okay, so yon. And kung ang, ang sagot ay magiging closer kami because of this this uh, communication then that is real communication and ang ano ang basic pa rito kaya maraming tao hindi marunong mag-connect using their communication is hindi rin sila connected sa sa sarili nila di ba yung talagang it's really starting with ourselves uh, i'll give you an example may isang nanay na pagdating ng holidays nalulungkot siya kasi puro malalayo na yung mga anak niya eh. so talagang nandun yung iba, maski kunyari, nasa, nasa Pilipinas lang, yung isa nasa Makati, yung isa nasa, so iba't ibang lugar. Ngayon, ano ang gusto niyang mangyari? Gusto niya, dahil mahal niya yung mga anak niya, gusto niya, bumisita sila ng holidays. Pero ano ang ginagawa niyang communication? Tatawag siya sa mga anak niya, ang sasabihin niya, parang, Anong klase mga anak kayo? Wala kayong mga kwenta? Hindi niyo naaalala nanay niyo pagkatapos ko kayo palakihin, pag paghirapan yung uh, pagpapaaral ninyo, hindi niyo ako naaalala. Wala kayong nitawag wala kayo gano'n. So, yun yung mga sinasabi niya. Okay? And then, igigil trip pa niya. Yung parang, uh, uh, na talagang, ilang-ilang beses na kayo hindi pumunta rito ng Pasko. Ganon. And then, ito, malala pa, may threats pa. Na, pag may... Uh, pag ano, pag hindi kayo pumunta rito ng Pasko, pupunta ako diyan sa mga trabaho nyo, magwawala ako. Okay, so 'yon. Okay, hindi siya na connect sa sarili niya kasi ang ibi ang gusto niya sabihin talaga, and hindi niya alam 'to. Marami sa atin kasi may mga ganong patterns. Hindi niya alam, ang gusto niya mangyari is maiparating sa mga anak niya na anak, mga mahal ko kayo, dami-miss ko kayo, sana maka makarating kayo rito. Yun yung talagang feelings niya. Pero ang lumalabas, lalo na kung tayo yung anak, di ba? Piruin mo, magwawala sa ano, magwawala ba naman sa trabaho natin? And then, ginigil trip tayo na parang ang laki ng utang na loob natin, ba't pa tayo pinalaki, ganyan. Tapos, ito pa, ang narinig ng anak is, wala pala kaming kwentang anak eh. So, bakit kami pupunta dyan? So, yon yun yung mga mali natin sa communication skills. So, unang-una talaga, we connect with ano ba talaga yung totoong nararamdaman natin. And then, how do we communicate with our loved ones so that makakonect sila doon sa totoong nararamdaman natin? Di ba mas maganda kung maramdaman nila na kung namimiss natin sila, yun lang talaga na anak, namimiss ko na kayo. Di ba mas ano, pag yun yung narinig ng anak, parang, ay naku, namimiss ko na rin nanay ko, puntahan ko kaya, ayun. Kesa naman sa, puntahan ko na nga si nanay, magwawala raw, pag, pag ano, pag di ako pumunta, pag hindi ako bumisita eh. Pero, isa isip-isip pa rin niya, hindi siya mahal kasi walang kwentang anak siya. So, connect with our real feelings and then use our words and our timing and our tone para mag-connect with our loved ones. So, yun yung unang-unang communication skill. Yun yung ibig sabihin ng connect. Wow, that was so amazing, FSM family. Kung na-miss niyo po yon, you will have to go back talaga to the very start. Sobrang uh, I think that really encapsulates one of the major, major, uh, you know, reasons why a lot of us really fail to connect nga to our loved ones. And I must say, napakaganda nung binigay mo example, because uh, it happens. Like for example, in real life, for example, sa akin, in the past. nung hindi ko ito, you know, masyadong ano yan, Coach Eileen, yung, yung connecting with myself. Sabi ko nga, nung panahon, I wasn't really connected to myself as well. I need to do internal mm -hmm. work. So, for example, yung sinabi mo kanina, napaka tumpak na tumpak kasi uh, it, it, kumbaga nakaka-relate tayo lahat. Like, dati yung, yung anak ko, for example, tatawid. Tapos hindi, you know, hindi tumingin. Siyempre, bata, di ba? Hindi mo titingin. Mm -hmm. So, sasabihin mo parang, ano ka ba ganyan papagalitan mo right that's your initial way to communicate to connect But in reality what you you should be saying at yung talagang nararamdaman mo inside is yung takot na baka masaktan yung bata so why not say anak uy, natakot ako dito hindi ka nga dito i'm that natakot ako kasi baka ka. hindi yung ano ka ba naman hindi ka nagtitingin kung saan ka right so napakaganda nung sinabi mo coach i love it i love that example. Uh, and very, very timely ito kasi marami tayong mga, uh, mga viewers, mga ka-FSM na nasa abroad, you know, ito nga eh, dahil uh, although technology is such a blessing, mm. nakakapag-connect na tayo very easily, however, hindi. Yeah, yeah. Yun nga eh, if we don't know how to really communicate what we feel inside at makapag-connect doon sa ano ba yung talagang gusto nating sabihin. Mm. Ang hirap ang hirap din i-convey doon sa tao na yon and so nagkakaroon ng gap malaking gap yes so, pag hindi natin na, alam yes mm -hmm. na hindi hindi natin alam and yun pa yung isa sa mga gusto kong sinabi ni coach Eileen is yung sabi niya many times hindi rin kasi natin alam that we're not really connecting to what's inside right link sabi niya you even the nanay yung example na yon yung nanay hindi rin niya alam na actually yun ang nafe feel ko Namimiss ko ang mga anak ko And so hindi hindi siya conscious na yung namumutawi sa kanyang bibig ay taliwas dun sa nararamdaman niya dito. Right? And so very very yes. important to really know yourself, really know how you're feeling, identify your emotions. So connecting with the self. Napakaganda, Coach Eileen. Wow, mm -hmm. wow, I'm so excited. Dami kong natututunan sa iyo. My goodness. <laughs> yeah. So Um are we ready to move on coach Aydin, sa ating second cue na ba? Okay, go, go. Second cue na. I ating second skills. O gusto ko malaman ano ano bang reaction sa mga tao. Oh, mga reactions. Let's have a look. So sulat po dito, what did you um show us kung natututo ba sila? Yes, tingnan natin. Marami na sila, ang dami ng comments eh. Hindi I cannot keep up. So Ayan, uh, Sabi ni Miss Sylvia Christy Ray, naunawaan ko na po yung inconnect sa communication. Dapat po mm. ipadama talaga kung ano ang ibig iparating sa kausap. Napakaganda ni Miss Sylvia Christy Ray. Salamat. Mm -hmm. Sabi ni Veronica, po 'yan, Doc. Uh, sabi ni Miss Cristeline, 'wag po pagsawaan ng mga pagsasabi na mahal natin sila. Simpleng salita ay napakagaan na po sa pakiramdam. Wow, great insight, Miss Cristeline. Galing coach, sabi ni Ms. Ronalyn, you have a point. Before we communicate with others, let us assess muna our feelings and connect with our inner self. Galing ni, ano, ni Ronalyn. And then, sabi naman ni Ian Ortega, tama. Edith Raimundo, umpisa pa lang, may natututunan na agad ako. Tama po, tama po talaga siguro ito. Naiintindihan ko na po yung ibig sabihin ng connect. Very good. Sarap matuto po, ano, mga ka Napakasarap matuto and don't forget, later apply ha. Sabi ni Anna Ferrer, connect lalo na po sa mga minamahal natin. Good reason naman daw po, hindi ko mabasa. Ito ay, I'm not so sure kung Korean or Japanese or ano yun. And then, pun. Pun yung first name niya. pun Ching. Uy, oh, galing naman si Coach Aileen, multilingual din. Uh -huh. <laughs> yeah. ha -huh. Hangul. Yeah, okay. Ayan, meron din po si Coach Alina, special skill. <laughs> ayan, so, Miss Crystaline, ayan, sabi ni Miss Chinag niya yung friend niya to watch. Sabi naman ni Jer Jerry Jerry hello po, Doc, at Coach Aileen Santos. Sabi ni Maria Sheila, ganyan po ako, Doc, sa mga anak ko minsan. Yung nauunahan ako ng galit, pero deep inside, ni gusto ko lang na wag silang masyadong magpasaway. Yeah. So mga young moms po natin dito lalo na po ano mm. uh, kung hindi po na ituro din sa atin and again no judgments um, talaga mm. po mm. ano ganun talaga minsan dahil like, talaga tayo pag di natin alam. Exactly. Awareness is the mm. first step. So, napakaganda po na maging aware na tayo simula ngayon na especially pag talagang importanteng tao yan sa'yo, anak mo, asawa mo, mahal mo sa buhay, try to convey what you really feel. Instead of mm -hmm. kung ano-ano lang sinasabi mo dyan na galit. Sabihin mo na lang yung totoo mong nararamdaman. Daming pasikot-sikot. <laughs> Di po ba? Maraming pasikot-sikot. Mm -hmm. Ang tunay uh, lang naman talagang gustong sabihin, either namimiss kita, mahal kita, o oh, nag-alala ako sa sa'yo. Right? kung yes, simpon. Yes. Ano, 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 ang gusto lang naman... Para talaga, uwi ba yan? Uwi ba yan ng matinong babae? Yung mga gano'n. <laughs> exactly. Ang gusto lang naman sabihin, anak, nag-aalala ako sa iyo. Oh, nag-aalala ako sa iyo. Right. Oh. Nag-aalala ako sa safety mo. Saan ka nang galing? Anak, kumusta ka? Instead of sabihin mo anong oras na naman, walang, yun ba, uwi ba yan, matinong babae, mga ganyang lasting, <laughs> ano po, ano? So, napakaraming <laughs> learning po. So, sabi ni Miss Lian, connection made relationship intimate. Dami po makarelate, sabi ni Marlin. Sabi ni Annafer, happy Valentine's daw po. Abby Sagun Odakrem, -od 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 tama po coach, gagawin ko yes. sa mga -uyan. I miss them so much. Oh, thank you po, Miss Abby. Nice. Sa inyo pong, uh, ano, so apply po agad ha, mga ka Yes, apply. yes. Thank you for another learnings daw. Sabi ni Rods, uh, pa-shoutout po sa dalawa kong girl. Nanunod po sila, Jerilyn and, and Tamarha. So, Jerilyn and Tamarha, we hope you're also learning from this session. And yeah, so communicate, connect. Communicate connect. well by connecting. Yes, and si Ms. Tsuna. Minsan po, Doc, kasi sa culture ng Pilipino, laging patuloy. <laughs> Oo, oh, relate ako. Kesa sabihan ka, mauuna ang galit. Totoo. Ano? Tuna, tama yung sinabi mo talaga. Talagang maraming nakaka-relate kahit ako. I used to do that as well. Minsan, paminsan-minsan, sumusulput pa rin na may ganun. Yeah, hindi kasi maiwasan. Pero mga ka-FSM, again, wala naman kasing perfect na tao. Siyempre, kahit naman may awareness na tayo, minsan nangyayari pa rin talaga. Ang importante yeah. lang, catch yourself. Mm -hmm try to make yeah. a memes kung maaari. Yeah, yun ang importante mm -hmm. po. MG Bokiren, reality po talaga na nangyayari sa buhay. Well, thank you talaga, ang ganda ng topic. More learnings po sa inyo, Dr. Iris and Ma'am Eileen. Yes. Maraming salamat po sa inyong comment nung lola ko, napaka galing din po magpayo kapag tumatawag sa akin or kapag ako tumatawag ang lagi ang tagal namin mag-usap oh that's great ibig sabihin ang ganda wow. ng connection mo yes diba. and blessed ka na nandiyan ang lola mo na maraming wisdom at the sinishare word. niya sa iyo yeah blessed blessed that's the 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 right word talagang blessed So, sabi naman po ni Jessa, yes po, pwede po natin kausapin ng masinsinan ang mga anak natin kapag may times na nagkakamali sila. Totoo po. Yeah. And, uh, Edith, okay, final, ano na po, before we move on, stress-free din po pala paggamit uh, ng tama ng connect to <laughs> communicate. Yeah, for sure, right? So, mga ka-FSM, so, dami na pong learnings agad-agad. Okay, so, moving on po. So, yung unang skill, ano po, so, i-recap ko lang ulit, skill number one na atin pong... Um, na na diniskas ni Coach Eileen sa atin is all about connecting, connecting with yourself so you can also connect better with the other person. Really conveying what mm -hmm. you feel. So yun po yung pinakauna. So yung susunod mm -hmm. po nating cue. So ito po sa mga mahilig okay. again mag uh, ano mag note taking. Skill number two is confide. Yeah. So, sulat po muna, sulat-sulat ng konti dyan yung mga ano, mahilig mag-note-taking. So, skill number two is confide. So, I'm gonna bring on Coach Eileen again. Ayan, nakuha niyo na po. Yung gustong mag, ano, mag, uh, yung iba mahilig mag-screenshot. Ayan na po. Okay. So, here we are. Confide. Uh, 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 ayan. yun, Okay. Okay, so confiding skill. So next, nasa next uh, communication skill na tayo. Ito especially for mga partners. Pero applicable to. And actually, kinuha ko to sa corporate training. Okay? I-bring up ko lang sa inyo na alam nyo ba, uh, ang successful, yung mga successful na teams and talagang successful na companies, they have found two things. Okay? So, number one is doon sa mga successful na teams, Google actually ang nag-conduct na itong, uh, itong survey na to, itong study na to from 1998 to 2005. So yung skill na yon is psychological safety. Kung ang leader na, na create siya ng psychological safety sa kanyang team, then successful yung team na yon. Ngayon dali natin sa ano, sa personal life natin. Ano ba ibig sabihin ng psychological safety? Similar siya sa confide. Psychological safety is this. Yung alam mo na pag nag-share ka ng talagang deepest feelings and fears mo, yung kasamahan mo, whether sa family or yung loved one mo, yung ka, yung partner mo, alam mo na aalagaan niya yon. hindi yun gagamitin against sa'yo afterwards. Talagang, uh, and uh, no, you are also accepted. So, kasama yun, na it's safe for you to say things. It will not be used against you. Hindi siya parang yung ano sa paghinuli ka, Anything you say can and will be used against you. In a relationship, it's accepted and it's honored when you share something with your loved one. The second part is you are also accepted to have these. uh, messy feelings. Doon nga natin malalaman na healthy ang relationship eh. Pag halimbawa, di diba may, may meme ako nakita dati, may matandang couple, nag-aaway, tapos sabi niya, galit ako sa'yo, galit rin ako sa'yo, pero dahil umuulan, nakashare sila sa, under sa isang umbrella. Okay? So, ang ganda ng picture na yon na pwede mong sabihin na uh, galit ako sa'yo ngayon or galit ako sa ginawa mo, pero hindi threatened yung basic relationship nyo. Walang pananakot na porket na galit, uh, ibig sabihin tatanggalin na yung love. So, yun yung confide. Nakakashare ka ng real feelings mo. Alam mong safe ang feelings mo doon. At you are accepted. Na, and hindi matatreaten and masyashake yung relationship. Dahil tao ka. Dahil meron kang real and human feelings. So that's one part of it. Yung psychological safety. The second part is, so yun yung listener eh. The second part is yung nagsishare naman. Ganun kasi, kailangan may dalawa yun eh. So, yung isa, yung listener, nagbibigay siyang psychological safety. And, syempre, mag-change tayo ng rules paminsan-minsan. Yung isa naman, nag, yung nagsishare, ang kailangan naman niya is vulnerability. Okay? Taken from the corporate world rin. In fact, consistent uh, since the year 2000 sa lahat ng Fortune 500 companies na identify parate in the top three skills na kailangan ng leader is vulnerability. Ano ibig sabihin ng vulnerability? Ito yon. Alam mo yung nararamdaman mo, alam mo yung alam mo yung katotohanan, alam mo yung feelings mo, and then you're able to share it without putting the blame or the burden on the other person you are still taking responsibility for that. Sa iba, ang tawag doon, especially sa corporate transparency, yung tipong, eh, uh, ito, may sample ako, ginagamit ko to sa corporate training. Uh, maraming, lalo na ngayon, ako, nung nagka-pandemic, maraming businesses, they had to close. Kahit ang ganda ng corporate culture, kahit ang galing ng team, pero they had to close. So the best businesses that were able to Uh, take care of their teams up to the end. Ito yung hindi nagtago. Hindi sila nagsabi na, ah, parang sige, let's, let's do this, let's try. Hindi. Ang, sasab ang mga leaders na tama, yung they exhibit vulnerability. Sinabi nila, team, ito yung nangyayari ngayon. Ito yung katotohanan. Okay? So, right now, what we have is, ito, ang budget natin, hanggang, ang business budget natin hanggang six months, let's see what we can do. Pero, let's work together talaga as a team dahil naniniwala ako sa isa't isa sa inyo kayo yung pinakamagaling dito sa sa ginagawa natin to let's do this so walang tinago pero walang inassign na eh, eh kasi kayo ganyan ganyan hindi so everyone takes responsibility so yun medyo malalim yun dahil na apply natin both sa corporate culture and sa personal life na kailangan yan when you are the one na sinasharean, you provide psychological safety. In short, you accept and make that person feel safe for having all these feelings. And then, if you're the one sharing, you can share. Alam mo, nagtatampo ako sa'yo ngayon. Alam mo, ah, hindi ko gusto yung, hindi, galit ako doon sa ginawa mo. And pakinggan nyo pa yung, ano, yung language ha. Hindi natin biniblame yung tao. Galit ako sa ginawa mo. Nagtatampo ako sa'yo ngayon pero hindi threatened yung relationship. So, you are taking still responsibility for your own feelings. Na kung ano man yung tampo mo or galit mo, you are, you are processing it, you are coming to terms with it. And kung alam mo kung bakit, bakit ka nagtatampo, pwede mo makommunicate. Pero alam mo na yung tampo nanggagaling sa'yo. Hindi yung sa... Hindi yung sasabihin na ito yung opposite ng vulnerability. Ikaw kasi, ginawa mo yan, kaya galit ako. Okay, so konting change lang sa sinasabi natin, pero malaki na yung difference. Magkaibang magkaiba yung, ikaw kasi parati kang ganyan, kaya ganito, galit ako. Compared sa, alam mo, galit ako, hindi, hindi ko gusto yung ginawa mo kanina. yon And then, doon nag-uumpisa yung sharing. Okay? Ma Medyo wow. maano talaga siya. Ma advanced level skills siya, pero alam ko kayang-kaya ng ating FSM family na gawin yan sa kanilang mga relationships. Napakaganda na naman po. So FSM family, really, uh, I think, napaka ano, itong mga pearls na isin-share po natin, as you heard from Coach Eileen, this gets taught sa corporate level. Bin Binabayaran po ito ng mga malalaking kumpanya para lang matrain ang mga tao nila dahil nga, this is a big determinant <laughs> of success. And so, ngayon, ay libre sa ating ini-impart ni Coach Eileen, how lucky mm -hmm. are we? How blessed are we na magkaroon ng chance matuto nitong life skill na ito na napakaraming applications all across the board not only sa inyo pong relationships na that really matter to you but also sa work perhaps so ang ganda-ganda niyan uh, actually coach Eileen isa yan sa mga bagay na when I started to to do some internal work Um, I'm trying to pass on mm -hmm. din sa anak ko. We always have this conversation. It's not always perfect. Wala naman pong perfect pero uh, most of the yeah. time we have this kind of conversation where, where I say to him, "Oh Martin, you know, I didn't like what you did. It doesn't take away the fact that I love you. I love you. I'm very upset right now." Lalo na kapag upset na upset talaga ako. I really talk, mm -hmm. you know, about my feelings. Sabihin ko, "Martin, hindi ko talaga gusto yung ginawa mo. I'm very upset." Um please give me a moment kung kailangan ko ng moment other times yes, na sa natin yes. let's talk about this I didn't like what you did I'm still here mama loves you we we'll love you no matter what actual conversation talaga namin to coach Eileen one day nga i-guest ig mm. to si sometimes my son comes on uh, he's only 11 <laughs> but uh, very very important mga nanay to connect kung personal po agenda po yung example ni coach Eileen and also again yung sinabi niya psychological safety how how fantastic is that hindi po ba dahil kapag you're feeling safe then you're able to actually be there in that uh, conversation rather than mm -hmm. ma-activate yung inyo pong parang stress response kasi kapag tayo hindi feeling safe 'di ba sa isang pag-uusap, isang conversation, isang sitwasyon kapag uh, ang mga binitawang salita ay medyo stressful sa atin at wala yung safety doon, ang nangyayari, imbis na makapag-connect tayo yung tunay nating nararamdaman, uh, malalagyan ng mm -hmm. wall kasi ma-activate yung stress response natin. So, pag nandun na yung yeah. stress response, ayan na, bilis na ng tibok ng puso, ayan na yung <laughs> hirapan na huminga, nag-aano ka na, hyperventilate ka na, hindi ka na makafocus dun sa actual na nangyayari na conversation or you know yung situation doon mm -hmm. so walang ano hindi nag-progress yung yung pag-uusap uh -oh. so napaka yes. importante po psychological I, safety yes I, and in terms of that i love na binanggit mo yung ano conversation mo with your son and especially sa lahat ng parents dito ang alalahanin na lang natin ganito um ito yung example ko talaga pag when i talk to parents ah uh, kunyari may nangyaring grabe na pagkakamali ang anak natin. Sabihin na natin, kunyari, ah, nabuntis. Okay. Dahil I, encountered so many different responses pag nabuntis ng hindi planado and out of talaga wala kang relationship pero nabuntis, ganon. Okay. Gusto kong tanungin nyo sa sarili nyo. Halimbawa, nabuntis yung anak nyo. Ano yung gusto niyang isipin? Gusto nyo ba natin na isipin niya na hindi ko pwedeng i-share to kay mama at papa parang ang only choice ko is maybe end my life. Yun. Kasi hindi na niya kaya, hindi niya kaya yung problema niya, pero takot siyang lumapit. Kahit alam niyang, minsan kahit alam niyang mahal na mahal niya siya, iisipin niya na parang masyado kong madidisappoint yung nanay at tatay ko, ang dami nilang sinacrifice para sa akin, tapos parang mabuti pa na, wala, tapusin ko na lang to. Yun. Gusto ba natin na yun yung maisip nila or maisip nila na Okay, ang laki ng pagkakamali ko. Pero alam ko na ang gugustuhin ni mama at papa, sila ang lapitan ko dahil hindi ko kaya tong problemang to ng mag-isa ko. Okay, so yon extreme na example yon Pero coming in from the cases that we've handled, mga families na nag-undergo ng ganyan, merong totoong mga families na Ganun yung iniisip. Kasi yung hindi lang pagmamahal, hindi lang pagmamahal talaga enough eh. There has to be that psychological safety. Minsan kasi talaga may mga may mga tao na mas nahihiya sila dahil alam nilang mahal na mahal sila, pero kailangan mabalance na mahal ako at alam ko na kahit gaano kadumi ako, gaano ka grabe ang pagkakamali ko, ang pupuntahan ko pa rin para ma-share ang problema ko at akayin ako ay ang pamilya ko. So, we just need to think about that in terms of that para the next time we talk to our children, mala maalala natin na anak, yung bang ano, ma-convey ma natin yung message na anak, tandaan mo lang kahit anong problema ang dadaanan mo, ah uh, okay, magkakamali ka. Okay lang 'yon. Lapitan mo lang ako. Tatanggapin ka namin and we will go through this together. Hindi ka mag-iisa anak. And yun yung gusto nating ma-convey na message sa kanila. Wow, well, that was amazing. Coach Eileen actually kahit sinabi mo extreme yan. That that uh, situation is very common. Marami yes. sa yes. sa telis hindi man nabuntis something, something, right? Like they they do mm. something and uh, ano yan eh life altering. Maari talaga yes. mabago yes. yung trajectory ng buhay depende sa paano na handle yung ganong klaseng situation. Is yan sa mga major ano eh fourth yung ng ng life, mm -hmm. yung gano'ng klaseng situation. So yes. parang pinaka-importanting ano na, ma malaman natin how we handle, uh, how we navigate yung gano'ng klaseng sitwasyon. Uh, yung sinabi ni Coach Eileen about acceptance, lalo na po kung mahal nyo yan sa buhay, other than the psychological safety, let them uh, feel like they're accepted kahit na nga may pag... Lalo na kasi pag-importante importante yan, pag-key relationship yan. Right? Mm -hmm. um, yung acceptance yeah. na kasi tao lang din naman yan, wala namang perfect, di po ba? But we will be here in spite of that. And kung sa work naman, uh, yung taking the responsibility, uh, many times, uh, like right now, for example, yung aming team, diba, sa FSM team, you know, we're growing our team as well. And yan, sinasabi ko sa kanila na many times, okay, I I get frustrated sometimes kasi may mga deadlines and stuff. But in the end, I I have to take full responsibility, right? As the the team leader, as you know, it, it's inevitable. Minsan talaga, mahirap din Coach Eileen minsan yung parang um you have to catch yourself then sa blame game, di ba? But in the end, it's yes. having that ownership. Okay, naman. Yeah. Yeah, the ownership, you know, taking responsibility mm -hmm. na teka, baka hindi lang ako naging clear, you know, sa instruction or something. So, so um again, uh, napakagandang insight po tingnan natin ang mga sinabi ng ating mga ano, mga nagsusubaybay. Sabi ni Ronald, love this talk. I initially thought it would be something about couples. Great to know everyone can relate to this." Oh, di ba? Ronald, napakaganda no? All across nice. the board. Uh, hindi lang sa mga ano, mga Uh, couples, pero yun nga, sabi nga natin kanina, even sa work relationships nyo, sa mga anak relationships can be applicable uh, teamwork, sabi ni Nelvin, sabi Peng Sheng Faith, let's do this po Teka, tingnan ko yung mga insights ninyo about yung talk kanina nagkakamali po tayo, pero at the end of the day, andyan po ang family natin para tulungan tayo Tama, si Maria Sheila Yeah, and then Anna na-experience ko po yung time na mag-asawa ako na kahit nagalit ang nanay ko, tinanggap pa din ako. Oh, that's so nice, Anna. You're blessed. Yeah, very good. Si, medyo nawala po si Coach Aydin. Ayan, I'll just keep talking. Pag minsan kasi may mga connection natin na nawala, I'll just keep talking. Si Lynn Ruiz, tama po yan at napakaganda po ng topic nyo. The end of the day, family talaga and need natin sobrang kailangan natin nag-iintindi sa atin. Yes. Minsan naman po, not everyone is blessed. So, sa mga viewers po natin who have not been blessed to have, let's say, a family that can really communicate and that you can really feel safe with, uh, minsan naman po, hindi, don't, don't feel too bad. Because sometimes, kung wala talaga ang pamilya, and yun talaga ang sitwasyon, meron din naman pong mga friends who become family. So, may mga ganun din po naman. Kasi hindi tayo lahat nabiyayaan yan eh. So, pero never lose hope and faith in human connections. Kasi isa yan sa mga ating ano, we're wired to be social. So, at some point, we will connect. Kahit hindi natin yung kapamilya, napakarami pong taong magaganda rin ang loob. Don't lose your faith in humanity. So, yun lang masasabi ko. And then, sabi ni, ano, ni Peng Sheng Tate, it's an all topic. Lahat pick up. Yan. Ibig sabihin yata niya is, ano, nakaka-relate daw yung marami. Marlene, yes po, panglahatan po ang topic natin. Relate much po sa aming mga nanay here. Thank you, Anna, for your feedback. Tuna, ako rin akala ko pang valentine topic, pero nice to know na pang kalahatan. Yeah, hindi po ba? Napaka-applicable. Win-win situation. Huwag magalit para di mag-away. Mag-usap ng maayos para magkaunawaan. Napakaganda, Miss Peng Sheng Tate. Uh, Esguerra from YouTube, thank you po for watching. Tama po, relate po ako sa work. May pinagdadaanan ako. Ma-apply nga po. Salamat po, Coach Eileen. Wow, through our talk, nakatulong nice. po si Coach Eileen sa inyo. Thank you po. And apply po, ha? Don't forget, FSM Family, it's all about the application. And then Vivian, anak ko lagi may katwiran kahit mali, sagot ng sagot, inis ako. Yeah, well, yun nga po, minsan kailangan natin yung sinabi ni Coach Aileen kanina. So it's a, again, it's a, a, big topic perhaps uh, sa, ano, sa platform din ni Coach Aileen, she addresses those. Pero po, again, it all boils down to internal work muna. So sa atin muna. And then kapag nagawa na natin po yung internal work sa sarili natin, then we can connect better doon po sa ating mga mahal sa buhay. So don't just Sinabi yan ni, ni Coach Aileen kanina, take full responsibility mga ka-FSM. Let, let's uh, put a barrier doon sa blame game. Uh, many times, mga interaction po natin sa paligid natin is a reflection of what goes on sometimes in our inner world. Naniniwala mm -hmm. po ba kayo dyan mga ka-FSM? Yung nakikita niyo pong um, panglabas ng mga kapaligiran ninyo reflects your inner world. So, pag may mga ganyan po mga pangyayari, always ask yourself, do I need to do some internal work? So, yun lang po ang masasabi ko muna dyan kasi it's a huge topic. Yes. So, uh, very helpful sabi ni Ms. Angie Javier. Maraming salamat, Ms. Angie. Sabi ni Marlene, madami pong pwedeng lapitan. Yes. Sabi ni Ms. Rods, relate po ako, thank you po. Nalilinawan po ang isip ko. That's so great, Ms. Rods. Maraming salamat po at uh, open po kayo sa pag, you know, to learn something new and later apply po. Ano? And Anna for yes po doc, maswerte ang may mga kaibigan na nandiyan lang sa tabi. Yes, special shout out for, on my end, special shout out Team Healthy. Ang akin po mga friends were always there for me. Uh, shout out ko lang, uh, Coach Eileen, yung Team Healthy. Sila yung mga kaibigan kong tumulong sa akin to put up this platform. So Inday G, Chef Jomar, Miss Hazel, si uh, Josie Hunt, sila Glenda Taylor and si Miss Lawrence Dadula. Maraming salamat, Team Healthy. You've always got my back. And you're truly appreciated. You're, you're like family to me. So baka maiyak na ako. Hindi, joke lang. Oh. <laughs> yes. Yeah. So, yun yung sinasabi ko kanina that sometimes friends become like family. Kapag tayo'y... Yeah. yeah. and then sabi naman po ni Anna Ferrer, salamat po, Doc, and Coach Eileen. Says, Sandra, thank you for this. We'll surely apply this single mom with two kids. Wow, that's great, Misses. Thank you po. Ay, Cess sorry, sorry. Ang aking, ano, malabo na yung paningin. Miss Cass, Cassandra. maraming salamat po. Yes, Cassandra. And sabi po ni Peng Cheng Pait ulit, yan po dapat gawin talaga. Yun po ang exact application of topic sa mag-asawa, sa anak, at sa mga kasamahan din po. And sabi po ni Miss Letty, I learned a lot. That's nice. great. That Thank you. Sheila, thank you po. Team Healthy din. Uh, love the Team Healthy doc. Salamat po sa inyong support sa so Team Healthy. Follow po ha, si Simply Hazel and si Inday G, Team Fortaleza. And be grateful for this Team FSM. Napaka-healthy ang topic and full of bonding. Thank you po. Okay. Dami pong learning how to communicate ng maayos sa ating pamilya at kapwa. Oh, so, so si Inday G. Thank you, Inday G. Thanks for watching. O, oh, tingnan nyo mo naman gano'ng ko kamal na mga kaibigan ko. Coach Eileen, alam mo ba, dito sa Vancouver, it's we started at 5 a.m. So, currently, 6 a.m. pa lang. Tingnan mo si Inday G. Gising na agad Love nice. you, Inday G. Thank you so much Or for the talaga. support. yes. So, bago, um, Coach Eileen, if you don't mind, I want to take this moment to just, uh, before we go on doon sa ating third, third. and final, ano, uh, communication skill. So, pinag-usapan na mm -hmm. po natin yung unang connect. Ikalawa po is confide. So, bago po natin puntahan yung third communication skill, I just like to take this opportunity para po i-announce yung winner for the week. Kung naalala po ninyo yung iba dito ay sumali dun sa contest ng FSM. And dun po sa contest, there, there are like three weekly winners na ang way of picking is comment picker. And today po ay i-announce yeah, ko ang tatlong winners po sa unang linggo noong weekly contest na yon. So the first winner, and abang-abang lang po yung iba sasabihin natin mamaya. So ito po ang panalo dito. So guys, you know that there's a 10,000 prize, merong 5,000. Yun po ay at the end of the contest, yun yung bigger prizes. Ito naman is yung smaller prizes for the weekly winner. Through comment picker, so random. Ang una po nating winner, Si Mishiru Aquino. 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 Mishiru Aquino. Please uh, get in touch with Ronaldin for the prize. Miss Mishiru, ikaw po ang unang panalo sa ating comment picker na nag-comment po kung hindi nyo po alam what I'm talking about. Nasa page po natin yan. Ito po yan. So, yan po yung ating giveaway. Hanapin po ang post na ito. Mag-comment po doon sa baba. At sa comment po na yan, pinipili namin yung winner po Uh, based on the comment picker is a random draw. So again, uh, Miss Mishiro Aquino, you're the first uh, winner po for, for the week. May tatlo pong nanalo for the week. So abang-abang lang. So what I'm gonna do, guys, uh, I will put on yung susunod po natin na ano, um, uh, susunod natin communication skill. Uh, but before we do that, my laptop mamamatay na. Sandali lang po ha. So let me um, put this on muna, Coach Eileen. Coach Eileen, do you need a break as well? Let me just put this on. Kukunin ko lang yung aking charger. So again, yung una pong ano natin, connect. Yan yung una natin. And then yung kanina was confide. That's the second skill. Okay. So iwanan ko muna dyan, guys. I'm just gonna go quickly to grab yung ano ng laptop ko. Give, me, give us a moment po. Ano? Coach Eileen, if you wanna talk to them, that's okay as well. Uh, siguro, I'm gonna pull okay, up then. a comment here yeah. and then let's see. Tingnan natin. Uh, thank you very much. Doc at Coach sabi ng kong girl, wag daw ako magalit sa kanila. Habaan ko daw pa sa'yo. <laughs> Six at three years old pa lang. Parang matured na po. Thank you po. Okay, guys. Give me a moment, Coach Eileen Maybe take over lang for a minute. Kukunin ko lang yung... I mm -hmm. <laughs> Should I leave the slide on? Or do you want yes, to be sige. on? No, just leave the slide on. Okay, okay. Number so culturally, may talk to you <laughs> habang wala ako. Uh, give me a moment. Okay, so thank you sa lahat ng mga nagsishare, ng mga insights nila. Uh, I'm not able to uh, para, uh, pull up yung other comments pero I'm glad na marami kayo natutunan both sa career ninyo at sa inyong, especially sa inyong mga kapamilya, yung mga mahal natin sa buhay. Okay. So, okay lang. I hope na habang hinihintay natin si Doc Iris na bumalik, inom lang akong konti sandali ng water. Okay, please keep on commenting everyone. And uh, uh, tulad ng sabi ni Doc Iris, please keep ano, uh, ang pinaka-important nito pagkatapos ng ating diskusyon, ng ating learning i-apply agad natin. And, huwag kayong ma-discourage pag hindi agad tayo magaling sa application. Kasi ganun talaga yan eh, pag bago yung natutunan natin, uh, pa pag nagkamali uli tayo, try again. Pag nagkamali uli, try again. Yun lang naman talaga ang pinaka-important. Pero nakakatuwa na maraming parents ang mas na, mas, mas nag stronger, naging stronger ang commitment nila sa pag-communicate ng better sa kanilang mga anak. Napaka-important nun. Yung really passing on this in, this these new communication habits to our new generation. Kasi pag nasanay tayo habang parating natin ginagamit at ina-apply itong mga communication skills na to, napipick up yan ng mga anak natin. And darating yung time, sila rin mismo, ganun din ang gagawin nila. Okay, oh, so I'm yeah, back. nakikita natin. With yeah, I'm that, back, Coach Eileen. Okay. Ang nakuha ko lang okay. is tail end ng iyong, ano, I'm gonna bring us back on. Nakuha ko okay. lang is yung tail end ng iyong sinabi, pero mukhang parang maganda yung, ano mo doon na, yung sinabi mo na <laughs> uh, nakukuha nila yung, ano, Coach Eileen, yung, uh, what do you call that? Yung skill, uh, yung communication pattern. Oh, yung bagong pattern. communication skills, yes. Yeah. Na-absorb nila yon. Mm -mm. Yeah, so the way we communicate po becomes their own kind of pattern. Yes. So, very important po to be aware paano tayo mag-communicate. Kung palasigaw tayo, yung mga batang yan, at some point, lalaki palasigaw mm -mm. rin. Yeah, mm -hmm. so that's great. So, uh, moving on na tayo, Coach Eileen, our final uh, communication skill na eh, pag uusapan ngayon. So, again, guys, the first one was connect, and then yung second was confide. And finally, ang ating third uh, skill. So, third skill is conflict resolution. So, I'm going to bring Coach Eileen yeah. again and we'll talk about this. Yan, yeah, sobrang important, ang conflict resolution. Kasi kahit alam natin, ano eh, ganun talaga ang part ng relationship. Walang relationship na walang conflict. Dahil hindi naman tayo, kahit nasa isang pamilya tayo, hindi tayo isang tao, hindi tayo isang personality, hindi tayo isang isip or utak. So, i-accept natin. So, kasama yung doon sa una, di ba? I-accept natin yung loved ones natin for who they are, na ibang-iba talaga sila sa atin. So, we will always have conflict. Ganun talaga. Conflict doesn't necessarily mean na kailangan magbasagan ng pinggan, mag, uh, mag magsigawan. But conflict will happen. Conflict simply means na merong things na hindi, hindi tayo nagsisi eye to eye about it. Okay. So, first rule of conflict, ito, mindset muna tayo. Okay? Ito ang unang-una natin gagawin pag may conflict tayo. Unang-una, -una, alamin natin, objectively, ano yung issue talaga. And then, so, once we know the issue, we can team up together against the issue. Okay, bigyan ko kayo ng sample. Ito, totoong case study to. Okay, so may mag-asawa si ano si wife uh, talagang siya yung nag-handle kasi ng budget so talagang alam niya kung gaano ka konti yung budget siya yung nagse-stretch ng budget tapos talagang uh, talag talagang pinag pinoproblema niya yung darating na tuition ng anak nila Okay. So ngayon, si husband, pareho silang may work. So binibigay, ang ginagawa ni husband, meron siya sariling money and napag-agreehan naman nila yon na may may kanya-kanyang ano pera talaga na for personal use. Syempre naman para naman kung kung sa, paksan saan gusto gustong gamitin. So may binibigay lang sa kanya na ano na amount. Okay. So ngayon, si wife parating na yung tuition, uh, tuition payment time. Talagang kitang-kita niya kapos na kapos na kapos. And then biglang umuwi si husband na merong mountain bike. Okay, saya 'di ba? <laughs> okay, so ano nangyari ano away. Okay, in totoo in real life ang nangyari away. Ang sabi niya parang napaka napaka selfish mo, sarili mo lang iniisip mo, hindi mo naiisip yung ano pag pag-aaral ng mga anak natin, ganyan ganyan, ganyan. So naging away na. Okay, how do we improve this? Paano natin magagamit yung conflict resolution? Ang sabi ko, unang step is alamin yung issue and then alalahanin natin magkakampi tayo against that issue, against that problem. So the better way to do this, kasi in that, in that case study, ang nangyari, ang tingin ni wife, ang problema is si husband. Hindi naman. Ano ang totoong problema? Ang totoong problema, kulang ang budget sa pang -tuition. Hindi dahil selfish si husband or ano, kasi nagbibigay naman sa kanya. Diba? Nag-agree naman sila before na uh, may personal, ano sila, personal budget sila. What if pinag-ipunan naman talaga niya yon. Pero ang dating kay wife, and ano, ang totoo rin naman sa kay wife is siguro sinacrifice na niya yung personal money niya kasi yung tuition fee nga. So, it's not selfish si husband, it's not na martyr si wife, it's just that the real problem is kulang ang tuition budget nila. So, kung maaalala natin ano yung tunay na problema at alalahanin natin, hindi natin pwedeng isipin na yung mahal natin sa buhay, sila ang problema. Hindi. In fact, sila ang kakampi natin para madaanan natin itong iba't ibang problema. Tandaan natin yan. Important na mindset yan. Pag nag-umpisa kasi iniisip natin, yung loved one ko, siya ang problema kasi walang, walang pupuntahan ang relationship. So, yon Para maayos yon ang magandang gawin ni wife, alalahanin ni niya, okay, magkakampi kami, kami yung magkasama para solusyonan to. So, tatabihan niya si husband and then sabihin niya, imbis na sabihin niya, ang selfish mo, blah, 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 sabihin niya, Han, ang ganda naman ng mountain bike mo. Okay, pero ito, Han, may, may, ano, may tuition problem talaga tayo. Ikapos talaga yung budget natin. Anong pwede nating gawin? So, yun. Yun lang, i-open nyo yung discussion para, in short, imbis na kayo yung magkaawa, yung isa kalaban, yung isa martir, ang nangyari, magkakampi kayo, which is, yun naman ang katotohanan eh. We have to talk to each other as if magkakampi tayo. Kasi yun yung totoo. Magkakampi tayo. And then, pag tinanong mo siya, maghahanap siya ng sagot na parang, ah, ganun ba? Kulang ang tuition natin. Then, maghahanap kayo ng solusyon together. Pwedeng part of the solution is, ibenta niya muna uli yung mountain bike. Pero, kayong dalawa ang naghanap ng solution na magkasama. So, yun yung first part. The mindset na lahat ng problema kailangan i-separate natin. Hindi problema ang loved one natin. Kung hindi, tayo ang dapat magkakampi against sa problema. So, that's number one. Second naman is, so yun yung ano, pag may problema in general. Second part of conflict resolution skill, ito yung pag merong nagkamali. Okay? May, may mistake. If you are the one who made the mistake, eh, kayo yung nanonood. So, kayo yung natututo. natututo. Huwag yung i-expect sa someone na hindi alam itong techniques na to. So, when you made a mistake, ito yung three steps of ano apology, real apology. So, number one, Say, I'm sorry dahil ganito. Una, kailangan aminin mo na pagkakamali mo yon. Huwag ka na mag, ano, mag, mag, makatwiran na parang, Sorry na, sorry na na ganyan. Eh kasi naman ganito, ganito. Wag na. Mag-sorry ka na lang. Aminin mo, take responsibility for what you did. Even if what you did was I'm sorry I hurt your feelings. Okay, kasi napasigaw ka, hindi naman dapat, wala namang sunog, so dapat 'di ka sumigaw. Ayun. So second is um ha, ano, I promise na I will start doing better. Ano yung ipapromise mo na? Kasi, hindi totoong apology yon. Kung sorry ka ng sorry, inulit-ulit mo naman. As in, mamayang two hours later, inulit mo na naman. Okay? So, uh, I'm sure bilang tao, pwedeng maulit mo ulit. Pero, kailangan, yung second part talaga, may intention ka talaga na you will try to do better. Parang, I will try na next time na magalit ako, uh, kung mapapasigaw man ako, Uh, ay ikakatch ko yung sarili ko. So, yun. Uh, so, yun yung second step. And third step and last step is this. Pag ikaw yung nagkamali, tanungin mo dun sa na, na, na wrong mo, ano yung pwede kong gawin para ma ma-repair ko tong mistake ko. So, yon So, una, unang-una, uh, realize. So, yung first step, realize, I'm sorry, and realize kung ano talaga yung kung bakit ka nagsasorry, ano yung nakasakit. Then, repent. Repent simply means is, yun nga, I will do better. Okay? And then finally, it's uh, repair. Kung ano yung pagkakamali mo, you will also repair. You will, you will find a way para maayos mo yung pagkakamali mo at that moment. Okay? So, yun yung two parts ng, conf ng conflict resolution skills. Alalahanin na separate ang problema, magkakampi tayo against sa problema. At pag nagkamali tayo, three steps. So, I'm sorry, realize ko ano talaga yung pagkakamali natin. Repent, so sabihin mo talaga kung paano ka mag improve and repair. Tanungin mo yung taong, na, pa, ano, kung kanino ka may atraso na paano ko i-fix yung impact ng mistake ko ngayon. Yun ang conflict resolution skills. Wow, amazing. So napakahalagang life skill po ito, yung ikatlong uh, C which is conflict resolution. So just to uh recap muna Coach Eileen, give me a moment. i ano lang natin ito. So ito po yung tatlo na na diniskas ni Coach Eileen, ano po, before we um, before we delve in deeper sa conflict resolution. Again, I'm reminding you, connect confide and conflict resolution yun po yung tatlong diniskas and yung sinabi niya kanina about conflict resolution yung yung two parts po noon um yun nga po you have to identify ang ganda nung nung ano na yon ng concept na yon na you have to identify what's the real issue here diba kasi yun naman talaga focus on the real issue hindi naman yung kabilang tao kayo ang magkakampi eh, right you're trying to work towards a common goal so you're working Uh, on finding a solution doon sa problema. So identify, focus on the, the real problem, not the other person. Ganda nung idea, nung, nung kanyang example about yung mag-asawa, di ba po, hindi naman po yung mountain bike ni Mister For all you know, baka naman yun ay pasensya na po ha, at malamig dito. For all you know, baka naman po yun ay pinag-ipunan talaga niya. So it's good to, to bring the awareness back doon sa subject about yung pagkukulang nga sa tuition. So that's great. And then finally, ito yung sinabi ni Coach Eileen, yung tatlong R's. So meron tayong tatlong C, yung connect, confide, and conflict resolution. Meron naman tayong tatlong R doon sa second step ng conflict resolution, which is realize, yun nga, yung uh, identify yung, yung, pagkakamali, accept that, repent, kung baga, you, want it, you want to try to make it better next time. Ayaw mo nang paulit-ulit. Although, hindi yan magiging perfect. Pero, having that intent and conveying to the other person na gusto kong baguhin din gusto ko ring baguhin and finally repair try to make amends how can um tell me how i can make uh, how i can make things better what can i do yeah, better time. how, next can fix. how, how it, can i can fix, fix. yeah uh -huh. so napakaganda po nako napakaraming learnings. let's have a look anong mga sinabi ng mga nandito po sabi po ni Ah uh, let me ang daming comments coach Idea. Yung hindi po mababasa <laughs> pasensya na po ha kasi I'm trying to minsan kasi itong software po ang nangyayari ay hindi niya na po pull up lahat for some reason kasi mm -hmm. we're broadcasting sa apat pong platform so minsan hindi yan makukuha lahat pero I'm trying to put in ah uh, gusto ko po yan na need na kalba, kalmado po lagi pag nasa point na ng conflict. So magandang alalahanin ano Miss Cristeline. Kapag, ayan na, nag-iinit na yung ulo mo. Alam alalahanin, conflict resolution. Anong sinabi ni Coach Eileen? Ah, ano daw muna pala, identify yung problema, focus sa problema, huwag dun sa, ang kaaway nyo yung Sorry. problema. Exactly, right? And then, yung sinabi niya kanina, yung realize, repent, and repair. So, yun po. Nangyari po yan sa akin, Coach, ang sabi ni Lynn Ruiz. Thank you for sharing, Lynn. And ngayon, alam mo na gagawin mo yan ha, apply mamaya. Then, si, si Marlene sabi, ano hala bumili ng bike. <laughs> yes. Ganda na sinabi rin ni Annafer, alalahanin na magkakampi. Right? Yes. Ay, man yung yes. work space yan, di ba, Coach Aileen? For example, ano yan? Sa team, uh, yes. Team, right? Sa team. Uh, ang meron problem, doon kayo mag-focus, hindi doon sa isang tao. No. Um, right? Or ano, kabilang department. Actually, yung yeah. mas common sa corporate. <laughs> Kaawa yeah. yung kabilang department. Pero alalahanin nyo, pareho kayo ng goal eh, na kumita ang kumpanya. Exactly. So, al alamin niyo ano yung totoong issue. Hindi yung kabilang department ang problema. Exactly. Hanapin so, niyo yung totoong problema. <laughs> Tama, Coach Aileen, di ba? Yung, kasi your vision, yung goal ng kumpanya, is isa, isa, lang. Oh. Isa lang. Oo. Di isa lamang, right? You're working towards a goal. So, kung may isang yes. nag-call behind, the, at hindi mag-ano yun, then, just focus on okay saan ba tayo patungo right Yes. Yeah. so that that's the important thing sa akin po ay dapat i-discuss bago ba, baka po hulugan <laughs> That's good, sabi ni Peng. <laughs> that's good. Buti at naisip mong i-discuss muna sa asawa, ano, bago magalit doon sa mountain bike. That's great. May pag-uusap naman po sila about sa money. Yes. So, focus again doon sa problem. Mm -hmm. Tama po, kakampi ang partner. Ethel is here. Pengsheng, or baka po may nag-gift ng bike. o, oh, di ba? Ang ganda po mga <laughs> FSM, mas marami na kayong naiisip Naghanap ng na, na ano, Exactly, <laughs> right? So, kasi baka dito na... Baka nanalo sa raffle. <laughs> baka nanalo sa raffle. Baka sumali sa FSM, nanalo, bumili oh, ng bike. baka. <laughs> bike. Diba? Oo, oh, hindi naman niya kasalanan na nanalo sa raffle, di ba? Exactly. Huwag <laughs> pumapanghusga ha. Pag may bagong gamit, baka napanalunan. Ayan. Sabi ni Lian, tunay, Coach Eileen, know the problem. Yes. Mercy, so far po, proud parents po kami sa tatlong male kids na uh, namin, remain, namin through reverse psychology. They're doing good. Lahat sila nag excel sa school. Very effective ang monitoring sa kanila. That's great, Miss Mercy. Keep it up po. Keep going. Uh, si Anifer, yes po, open discussion para walang away. Sabi, baka po pag... Eh, napanalo. Ay. <laughs> <laughs> Natuloy ang kwento tungkol sa bike. May kwento talaga. May kwento, kwento talaga. ng mountain bike. But isn't it great FSM family? Dahil po, o oh, so ngayon po, kapag kayo may kinakaharap na conflict, maaalala na po ninyo ang kwento ng bike. It's a great way to really like solidify itong learning na ito, cement it in your memory, kasi stories really like really help us remember key concepts. So sa susunod pong kayo ay may kakaharapin na conflict, alalahanin po ang mountain bike kwento ni Coach Eileen. Okay po? So, internal joke po natin yan dito sa FSM, yung mga nag aaway away mountain bike. Yan, alalahanin po. Husband and wife need to listen to each other. Tama po. From YouTube, Miss Veronica, parang naghahanap po ng masisisi. Yes, dapat po talaga lahat ng problema pinag-uusapan. And sino pa po ang mga gustong basahin ng comment? Let's have a look. Coach, Natulala ako sa number three na topic. Oh, that's great. Hopefully po in a good way, Miss Vivian. Mm -mm. Yes, maganda po. ano? Magandang i-apply. Apply po agad. And then, natawa naman si Nelvin. Bakit ka Nelvin? Oh, baka natawa? may bike yata si Nelvin. Baka may, baka may, bike, may bike na. Baka si Nelvin. Ha? <laughs> Nelvin, ikaw ha? Yeah. Okay, Judith. Yung boss ko hindi fault finder. Pag nagkamali ang team, focus sa solution. Oh, that's great. You're lucky. Nice. Judith, you're lucky. Yes. Yes lagi kasi dapat maghingi ng explanation at baka may, may, mas maganda siyang way to help you. Tama naman, di ba? Kasi when you actually collaborate, kapag kayo ay magkakampi, two heads are better than one. Minsan, mas masusolusyonan mo yung problema if you're discussing it to the other person, right? So, Lian, finally, uh, before na nasa work ako, we're struggling, same department. Pero after na nasa labas ng company, we have a coffee break together. That's nice. great. Yes, that's great. Okay. So, ang sabi ni Miss Josie, ang kaibigan ko po, ang mountain bike ni Charlie na hanggang ngayon, di pa niya sinabi kung magkano. Miss <laughs> <laughs> Josie, tuloy ang kwento ng mountain bike. So, mga ka mountain bike analogy. Tatandaan po. <laughs> okay. Honestly speaking Mysterio po. Misteryo eh, pa rin kung magkano. <laughs> Mysterio pa rin. Oo. Maigi na lang. Don't focus on the mountain bike, Madam Josie. Just focus na lang doon sa ano, kung ano man, kung meron ng problem na problem. Solution na lang. Uh -oh. Yes, exactly. Yeah. So, nice. um, before po tayo mag, uh, eto, sabi po ni Miss Violeta, nag-walk out naman po ang, ano po ang ibig sabihin nito Partner um, yata. Partner. Partner. Yeah. Amin uh, san kasi kailangan magpahangin talaga just take a break sometimes if the emotions are too oh, much uh -uh. some people need to actually take a break uh -uh. so iga lang uh, let's respect that po kung ganoon ang psychological kasi, itang, safety exactly yun, yun kasi sometimes some people need a different way of coping and yeah. many times silence or a little bit of a break parang time out so respetuhin po natin yung mga taong may ganung pangangailangan So thank you coach. Kailan po ulit may ganito? Well, um, sabi ko nga po, plug po ito para sa channel ni Coach Eileen. So Coach Eileen has her own platform for she discusses a lot about relationships. I highly encourage you to follow like coach Eileen has her broadcast twin friday uh, although same siya sa platform natin that's okay po uh, pwede naman ninyong mapanood yung sa amin dito as a replay if you wanna attend doon na live that's fine so uh, yan ang kagandahan ng technology you will not yes. miss out on the replays. so feel uh -oh. free po pwedeng podcast. all uh -oh. exactly sana all pwedeng all So, attend po kayo sa mga live broadcast ni Coach Eileen sa kanyang page po. I-link namin. Uh, we're gonna create a shorter version of this video, taking out the key points. And, li-link out po namin. Nasa Instagram din po pala si Coach Aileen. Coach Eileen you have YouTube as well? Yes. So, ano, tiny tinyurl, uh, para dumiretso kayo agad doon, tinyurl.com slash Okay. So, tiny yeah. ko lang ito, Coach Eileen. Para lang, give me a moment, Coach Eileen. I'm just gonna put uh, it on here. Tinyurl.com ano .com slash, slash Coach Eileen. Coach Eileen. Okay. So, andito po sa banner, ni flash ko lang itong banner. So yan po yung how Ayan, you can yeah. find yung kay kay coach uh -huh. Aiden po okay? So uh really po we we need to give support dito po sa samahan natin, hatak pataas. So we're helping uh, support our community members, our guests who give so much they're so generous with their time and their knowledge and bilang po token of appreciation, let's give us their our support po and love. So sa kanila mga pages, sa kanila pong mga advocacy, please guys Uh, go sa Instagram ni Coach Eileen, YouTube, go to her um, Facebook page, follow po Coach Eileen. Napakaraming learnings po. And yun, we, we want to encourage everyone po to really level up sa mga skills. And sa pag-follow niyo po kay Coach Eileen, communication, relationship skills, mag-level up po kayo for sure. So we really highly encourage you to do that. And sino pa po, po ang mga nandito? Yes, yeah, so sabi ni, ayan, sabi ni Peng Sheng Pe, na niya agad. Oh, Very good. Tinay yan. Eh. Yes. Oh, <laughs> uh, I'm no, hindi po ako Ilocana. So, ang accent ko po ba ay Ilocana? Bicolana po ako. Maray na aldaw po sa gabos na nag-iiling sa Bicol. Yes, <laughs> Mr. Romy, hindi po ako Ilocana. Baka ano lang yung accent, no? Si Miriam, hello po. Happy, happy Valentine's Day din daw. And thanks, Doc, for this service and to Coach Eileen. Thank you again. And just before we we end up, i, ano ko lang, Coach Eileen. Again, uh, papaalala ko lang po yung ating mga winners po. Yung second winner po, ito pong contest na ito. Yan, yung contest po na yan. Uh, meron po tayong two ways to win that contest. Yung una is yung bigger bigger prices and then three weekly prices, 300 each. And yung kanina in ko na po si Ms. siya po yung unang napili for the week. Yung ikalawa po ay si Annie Oakley. So Annie Oakley, congratulations, ikalawang winner. And finally, ang ikatlong winner, hindi ko na po patatagalin at medyo overtime na tayo, si Maluz Villa uh, Villa Lehiralde. So yun po yung tatlong winners natin. Paki-screenshot please. Uh, lapit po kayo kay Ronalyn, uh, yung atin pong uh, VA lapit po kay Ronalyn na Elgas, get in touch with her for the prices po. So yun lang po mga ka-FSM, medyo nag-overtime tayo, pero napaka-worthwhile naman pong a way to spend our Friday night, or sorry, Saturday night, Saturday morning dito sa amin. Any last words, Coach Eileen, before we go? Okay, and i-share ko lang sa inyo kung bakit ko ginagawa to. Okay, dahil uh, noong una, inisip ko, uh, hindi ko inisip na maging relationship coach at mag-focus sa relationships. Pero ito yung na-realize ko. Una, when people have better relationship skills, they will create stronger marriages. And when they create stronger marriages, they will produce happier families. And I'm sure you will agree with me, what the world needs now is happier families. Kasi lahat ng Uh, problema natin sa mundo ngayon comes from woundedness and yung mga wounds natin nanggagaling sa families natin. So, I want na tulong, -tulong tayo. Ngayon, natutunan nyo na itong relationship skills na to at i-apply ia ninyo. We're going to slowly but surely reverse that. Create happier families na uh, konti lang ang mga wounds, konti ang galos, and they, in, in turn, will create happy families of their own. Yun. Napaka-powerful po noon, uh, this platform is a testament to that na yung mga ano po natin, yung mga uh, what we're dealing with inside here really uh, affects the way that we go out into the world and later on when we have our own families. Uh, yung mga bata po na yan, again, will reflect yung kanilang upbringing. And then, that, that's how they interact in the world. And so, kung po natin, as I always say, it's always about prevention. Napakaganda ng sinabi ni Coach Eileen. I do a lot of, ano Coach Eileen, in my practice, I do a lot of, um, tinatawag natin yung sa mga childhood trauma. It's a special interest to me, mental health. And you can really see yung, yung power nung sinabi mo na it really starts at home. all these like you know mental health and you know the way that people do not connect well it's because of what's happening and so kung sisimulan natin with better relationships sa mag-asawa yeah. and then yun ay maipapasa sa mga anak mga anak ay matuturuan ng magagandang soft skills life skills pagdating nila when they're ready to face the world then they they are functioning at their highest state yung pinaka optimal, yeah. optimal State, na marunong mag communicate yes. marunong makipagkapwa. You know, they can really reach their full potential sa pamamaraan yes. na ganon, rather than all the time dealing with the brokenness inside. So, yes. napaka napakaganda. Yan ang tunay na success. Yes, napakaganda, Coach Eileen. That, that's why I really resonate with your work. I love your work. And I think napaka-importante po, prevention. Prevention po. Kung pwede natin i-address sa source, gawin natin. Sabi nga di ba po ni Mother Teresa, you know, if you want to change the world, you start at your own doorstep. Like sweep doon sa family. Char charity starts at home. So yun lamang po mga ka-FSM. Thank you for staying with us. Napakarami pa rin nandito. Coach Eileen, 80 people, 81 people are still watching. One wow. and a half hours. Wow, itong pinakamatagal nating broadcast. Napakaraming mga <laughs> ano. Uh, so Again, ang hindi po nabate, pasensya na. And please stay tuned. So next Friday, Coach Eileen will have her own broadcast. Meron din po tayo sa FSM. You can watch both channels. Wala pong problema. Uh, we really are here to serve you, mga ka-FSM. Level up po lagi, hatak pataas. So we will say bye for now. Bye for now. Bye.